Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish through e-commerce and put out your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, militar at CPP-NPA nagkabakbakan sa probinsya ng Cagayan. Matataas na kalibre ng baril na samsam ng militar. Lalaking nawawala matapos masangkot sa aksidente pinaghahanap. Pinsala sa paglubog ng lupa sa Sadanga Mountain Province nadagdagan. Motor na napaulat na nanakaw sa Baguio City na ibalik na. Lungsod ng Dagupan binaha dahil sa habagat. Ilocano fashion designer patok sa top 12 ng Ternocon 2022. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag Amalam Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Nasabat ng militar ang iba't ibang mga armas ng mga rebelding NPA matapos ang 15 minutong engkwentro sa bayan ng Santo Niño, Cagayan. Magbabalita Charles Limon. Samot-saring mga kalibre ng baril, pampasabog, kagamitang medikal at bandila ng CPP-NPA. Ilan lamang ito sa mga nasabat ng militar sa Barangay Kalasitan, Santo Niño, Cagayan matapos ang 15 minutong bakbakan ng militar at mga rebelde. Ito ang nagpapakita ulit ito, I'd like to recognize it is indicative of how our troopers, yung willingness nila to really perform and deliver and accomplish the mission. Nakasagupa ng 17th Infantry Battalion sa ilalim ng 501st Infantry Brigade ang 15 miyembro ng West Front Committee ng Komiteng Probinsya Cagayan, Komiteng Rehiyon Cagayan Valley ng CPP-NPA. Kinumpiska ng mga militar ang 17 mga high-powered firearms, 2 machine gun, samut-saring parte ng mga baril, mga bala, gamit sa pampasabog, pagkain, medical paraphernalia at bandila ng CPP-NPA. Ayon sa militar, malaking kabawasan umano ito sa kakayahan at presensya ng mga rebelde sa insurhensya ng probinsya. So itong pangyayari ito, tama yung sabi ng gabi, kumaga, tayong to-evaluate yung mangyayari. Siguro nandun sila para transfer o itahin sana yung mga baril na yan. Bakit? Kasi hindi na nila kaya buhatin, kukunti na lang sila. Just imagine, mo. And you reported the number of CNPs there in that particular place ay siya. Kumpiyansa naman ang militar na mabubuwag na nila ang West Front Committee ng Komiteng Probinsya Cagayan kagaya sa pagkakabuwag ng Isabela Front Committee noong nakaraang taon. Sa ngayon, nagsasagawa na ng hot pursuit operation ang militar, mahabol lang ang mga rebeldeng tumakas matapos ang bakbakan. Wala namang napaulat na nasugatan o namatay sa bakbakan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isang malungkot na balita na nanawagan ngayon ng tulong ang isang ina upang mahanap ang kanyang anak matapos umano itong masangkot sa isang aksidente sa Baguio City. May kwento si Sofia Pagaduan. Emosyonal na ibinahagi ng inang si Marceline ang Sabadong huling nakita niya ang kanyang anak na si Jericho Payok o mas kilala sa palayaw na Echo. Actually, dito sa office, between 3:45, pumunta dito yung si Jericho, yung anak ko. Kinuha niya, pinick up niya dito yung
mga groceries kasi siya yung inuutusan ko na mag-errand dun sa mga orders. So, kinuha niya dito na i-deliver that day kasi yun yung schedule ng delivery namin. Yun yung last na nakita ko yung mukha niya. Noong linggo kasi ng madaling araw, nasangkot ang anak nito sa aksidente sa military cut-off. Nakontak pa daw siya ng kanyang anak bandang 4:00 ng madaling araw noong linggo ukol sa pagka-aksidente nito. Sa pagtingin ko, nag-beep yung cellphone ko. Tapos, ganun yung bumungad. Inaalimpungatan ako. Tapos sunod-sunod na yung saan ka? Ganun, umuwi ka na. Tapos, sorry na-aksidente ako sa military. Ganun yung So, may mga exchange messages kami pero yung pagpasok ng mga messages, nagkakasalungat na. Nasa legal age ka na. Sabi ko, it's about time na you have to face kung ano yung mga pinapasok mo. Sabi kong ganon. Parang enough na lagi kitang sinasalo. Ganon yung word ko doon sa and then may message ako na hindi na niya nakita. Tapos, mag-message ako hindi nag-send kasi deactivated na yung account niya. Matapos ang tawag, hindi na nakontak ni Marceline ang anak nito. Dito na natakot at nangamba si Marceline kung ano ang nangyari kay Echo. Yung mga pulis ba na nag-assist sa kanila, nakita naman ninyo parang total wreck yung sasakyan. Pinamedical nyo ba sila? Hindi ko alam kung buhay yung anak ko. Nagiging hopeless na kasi lumapit ako para magpa-blatter. Expecting na the fact na kinuha yung statement ko. So I was expecting na pagdating ng dadalhin ko na lang yung picture ng anak ko to help para mas mabilis. Tapos kukuhanan ulit ako ng statement. So parang nakakapagod siya. Dagdag pa niya, hindi siya kinabahan nung unang beses itong nawala. Pero sa pagkakataong ito, iba na ang kutob ng ina. Naipakalat na sa social media ang mga posters sa pagkawala ng kanyang anak at naipablatter na rin ito sa mga police stations. Sinubukan ng news team na kunin ang pahayag ng BCPO Station 8 ukol sa insidente pero wala pang maibigay na report ang mga pulis. So yun lang, na nawala siya ng mahaba-habang time tapos wala kaming information na maglilid. Parang daig ko pa yung nakahukay, na mata ko lang yung nakasilip kasi even nga yung parang mga agency or yung na gusto kong lapitan parang I'm sorry pero I felt bad. Hindi ko alam na sana patas ang hustisya. Si Jericho ay huling nakita malapit sa San Vicente Satellite Market at nakasuot ng gray hoodie, itim na pantalon at sombrero. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Agad na naibalik ang motorsiklong naunang naiulat na nanakaw sa Leonila Hill, Baguio City. Naaresto naman ng mga otoridad ang suspect. Ang follow-up sa report ni Charles Limon. Nakakahinga na ng maluwag si Harold. Natagpuan na kasi ang nanakaw nitong motorsiklo kahapon ng hapon. Masaya po. Ito yung nakala na hindi makikita ko pa ulit. Matapos kasing mapaulat na nanakaw ang motorsiklo nito, agad itong kumalat sa social media. Dahil dito, agad na nakatanggap ng tip si Harold ukol sa kinaroroonan ng motorsiklo nito. May nagsabi kasi parang nakita namin kung nakita namin kung nasa yung sito niya. Ay, namin kami ng tulong pa
TV. Magpapasama kami para madali yung pagpunta namin doon. Dahil sa tip, agad na nagtungo si Harold at mga operatiba ng HPG Cordillera sa posibleng lokasyon ng motorsiklo. Nagkaroon ng validation. So pinuntahan ng mga operatiba natin together with the registered owner yung sinasabi ng tipster na sighted yung motorcycle somewhere in San Carlos. So pagpunta nga po ng tropa, doon nakita nila yung motorcycle together yung nagtangay ng motor. Sa pagsusuri ng mga otoridad, match ang naturang motorsiklo sa chassis at engine number sa nawawalang motorsiklo ni Harold. Kaya inaresto agad ng mga pulis ang suspect. Yun nga, yung may-ari ng motorcycle, naiwan niya po yung susi ng motor sa compartment box. So nakita ng itong suspect, nagkaroon siya ng opportunity na tangayin yung motorcycle. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 10883 o ang New Anti-Carnapping Law of 2016. Magsilbi daw sanang aral ito sa mga motorista, lalo na't minomonitor ngayon ng ahensya ang galaw ng mga carnapping syndicate sa Cordillera. Kilala umano ang Cordillera bilang disposal area ng mga nakarnap na mga sasakyan mula Region 1, Region 2, Region 3 at NCR. Katunayan, aabot sa 46 na mga nakaw na motorsiklo at sasakyan mula sa Luzon ang natagpuan sa Cordillera ayon sa Regional Highway Patrol Unit Cordillera ngayong taon. Marami yung grupo na to. Ang nangyayari lang ngayon is namomonitor natin na nagkakaroon ng consolidation. So they formed one and bigger group. So, yun po yung tinatrabaho natin ngayon para itong mga personalities na to magbago na sila kung hindi man natin sila mahuli at nang hindi na mabiktima yung mga ibang kababayan natin. Ito na ang ika-27 kaso ng carnapping ng motorsiklo sa Cordillera ngayong taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Patuloy pa rin ang pag-iimbestiga sa mga lumubog na parte ng lupa sa barangay Sakasakan sa Danga Mountain Province. Pinsalang dulot nito sa mga kabahayan na dagdagan. Narito ang report. Patuloy pa rin sa paglubog at paglaki ng bitak ang ilang lupa sa barangay Sakasakan sa Danga Mountain Province simula noong mapansin ito ng mga residente ika-4 ng Agosto. Ito'y dala raw ng magnitude 7 na lindol, kaya kahapon nagsagawa ng assessment ang ilang ahensya sa lupa. Ito po ay joint inspection ng PHIVOLCS, ng DepEd, ng LGU, ng Sadanga Municipal Police Station, DSWD, PDRRMO at MDRIMO, sama na rin ng MSWDO at DILG. Itong kinandak po nilang assessment doon sa may active po ito. Bali, umaandar pa rin po itong moving landslide na ito doon sa barangay na yon. At nakita na nag-worsen yung mga damages at cracks. Lumuluwang po yung mga cracks at gradually sinking yung ating area. Pinabulaanan naman niya ang bali-balitang sinkhole o kaya naman ay bagong tectonic fault line ang sanhin ng mga ito. Ito po ay sinking lang, wala po tayong tinitignan ng sinkhole, pero ito ay sinking. Dahil nga po nagkaroon ng tension cracks yung ating mountain slope. So lang po ito because of gravity. At tapos yung mga nangyayaring pagulan din doon sa area. So nagga-gradual sinking yon because again, pababa yung area natin. Nadagdagan na rin ang naunang naiulat na 9 na mga bahay na napinsala. Meron po tayong 17 na affected houses. 5 ay totally damaged at 12 ay partially damaged. So meron po rin tayong 11 families na merong 48 individuals or persons na nakatira po ngayon sa kanilang mga friends and relatives. Nakaalalay naman ang ilang ahensya sa mga pangunahing pangangailangan ng mga apektadong residente. Pinapayuhan din ng mga ito na huwag munang bumalik sa kanilang mga tirahan. Tuloy-tuloy pa rin ang assessment at interventions na isinasagawa sa nasabing lugar. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Tuloy-tuloy naman ang pagbisita ng National Irrigation Administration Cordillera sa mga irigasyon sa rehiyon na nasira ng nagdaang lindol. Pagsasaayos sa mga ito, tinututukan. Narito ang report. 7 irigasyon sa Abra ang nasira sa nangyaring pagyanig noong July 27. Higit 600 magsasaka at kanilang mga taniman ang malubhang naapektuhan dahil dito. Sa pagbisita ng National Irrigation Administration sa Abra noong 2 ng Agosto, sumangguni at humingi ng tulong sa kanila ang higit 10 mga organisasyon ng mga magsasaka. Actually, meron kaming mga na-receive na mga damages incurred by itong earthquake na ito. Merong 7 na na-receive namin na damage yung mga irrigation facilities nila, yung nag-crack yung canal lining nila, at saka yung mga ibang nag-erode po. So, yun ang immediate needs nila na dapat addressan kaagad. Personal din nilang binisita ang ilan sa mga irigasyong ito. Sa kanilang assessment, aabot sa 193 milyon ang kakailanganin para sa pagsasaayos ng mga ito. Naglabas na ng 48 million pesos ang Central Office para sa paunang pagkukumpuni. Yung sa Abra, na-start na lahat. Na-start na yung mga repair doon. Mayroon ng sa yung Abra Res, nag-start na rin. Sa Lagangilang, nag-start na. Yung sa Poblacion La Paz, naka 20% na yung repair nila. Marami pa, ito eh. Sa Manabu, 12%. Sa Amniao, 8% na. Sa Pulot, Lagayan, naka 6%. Maliban sa Abra, nag-ikot din sila sa iba pang mga lugar sa Cordillera. Aabot sa halos 11 milyong piso ang natamong pinsala ng 10 irigasyong nasira sa Ifugao. 4 sa Mountain Province naman na aabot sa 1.8 milyon at 30 million pesos naman ang pinsala sa isang nasirang irigasyon sa Kalinga. Probinsya ng Benguet ang nakapagtala ng pinakamaraming nasirang irigasyon. Aabot kasi sa 11 irigasyon ang nasira at 6.8 milyon ang kabuang pinsala nito. Aabot sa 70.33 million pesos ang kabuang kakailanganing pondo para sa mga immediate repair. 171.5 million naman para sa mga susunod pa. Kailangan may sayos kaagad kasi yung mga nakatanim na mga palay, matutuyuan ng mga yun, mamatay, hindi magsusurvive. Kaya kailangan mabilis yung pag-repair para magamit kaagad yung mga kanal, mapatubigan yung mga naitanim. Bagamat prioridad ngayon ang mga nasirang irigasyon dahil sa lindol, tiniyak ng ahensya na kukumplituhin pa rin nito ang mga proyektong nakatakdang matapos ngayong taon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, lungsod ng Dagupan binaha dahil sa habagat. Yan at iba pang mga balita. Abangan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Faldiarco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA
or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan lang fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Sa muling paglakas ng habagat sa Northern Luzon, binahang muli ang bayan ng Dagupan sa Pangasinan. Narito ang balita. Patuloy na nararamdaman ang habagat sa Hilagang Luzon. Pinalalakas kasi ito ng bagyong Mulan na nasa labas na ngayon ng Philippine Area of Responsibility. At ina-expect natin ngayong araw na magdudulot pa rin ito ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon. Sa tuloy-tuloy na pag-uulan, muli na namang binaha ang Dagupan City, Pangasinan. Aabot sa 1.31 metro ang taas nito na nagdulot ng mabagal na daloy ng trapiko, lalo na sa intersection ng A.B. Fernandez Avenue. Suot-suot ang bota, maagang nagikot si Dagupan Mayor Belen Fernandez at Engineer Joseph N. Corpus ng City Engineering Office sa mga apektadong lugar para suriin ang kasalukuyang sitwasyon ng lungsod. Nakaalerto naman ang Public Order and Safety Office Dagupan at iba pang ahensya sakaling tumaas pa ang tubig baha. Samantala, pinag-iingat rin ng mga mangingisda at mga balak na pumalaot. So, iba yung pag-iingat din sa mga kababayan natin na maglalayag dito sa northern seaboard ng Luzon kung saan magiging katamtaman hanggang sa maalon yung lagay ng ating karagatan. Inaasahang magpapatuloy ang pag-uulan sa lungsod at mga karatig bayan ng Pangasinan sa pag-iral muli ng habagat. Rem de Guzman para sa Luzon Headlines. Ikinatuwa ng mga guro sa Cordillera ang pagtaas ng enrollment sa nalalapit muling pagbubukas ng klase sa ika-22 ng Agosto. May kwento si Sofia Pagaduan. Handa na ang grade 1 teacher na si Clarinda sa pasukan ngayong Agosto. Yung mga konti lang na mga halimbawa paglilinis parang ganito, kahit nalilinis kasi namin pag ganitong uulan kailangan ulit-ulitin, but for so far yung mga pag sa classroom naman almost ready naman. Isa pa, next week we will be having yung inset additional or enhancement pa ng aming readiness.
Opisyal nang magsisimula ang klase sa ika-22 ng Agosto. Ayon sa tala ng Department of Education, tumaas ang enrollment rate ngayong school year 2022 to 2023. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating enrollment, although the turnout is significantly higher than that of the previous years. As to the turnout, nung first day pa lang po, napansin na natin that this was significantly higher because nung first day pa lang ng enrollment, nakapagtala po tayo ng 3.3 million as compared to last year's first day enrollment na nasa 222,000 lang po. So it does appear from the trend that our learners are excited to go back to in-person classes na po. Nagsimula ang enrollment noong July 25. Masaya rin ang Alliance of Concerned Teachers sa unti-unti ng pagbabalik ng mga estudyante sa pag-aaral. It's good to hear na mataas kasi I think indication din ito ng talagang sabik na rin yung mga bata, no? To be in school, especially yung mga younger ones, no? Gusto nilang makita yung mga kanilang mga kaibigan. So, makita natin na maganda at lumaki yung enrollment. The thing lang is kung handa ang mga schools, no? Now, gaya ng nasabi natin, yung teachers naman maghahanda Sa Cordillera, halos 200,000 na ang enrolled mula kindergarten hanggang senior high school. Baguio City ang nangunguna na may pinakamaraming enrollees na umabot sa 33,409. Sinusundan naman ito ng Ifugao na umabot na sa 24,684. Sa kasalukuyang datos kahapon, nasa 17 milyon na ang opisyal na enrolled sa buong bansa. Karamihan ng mga enrolled ay nanggaling sa Region 4A na umabot na ng 2 milyon. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. 116th Ablan Day sa Ilocos Norte ipinagdiwang. May kwento si Mirna Guillermo. Muling inalala ng mga taga-Ilocos Norte si Roque Ablan Sr. sa selebrasyon ng ika-116th Ablan Day sa Lawag City. Siya ay nahalal na gobernador ng Ilocos Norte noong 1937 at 1941. As an Ilocano and a performer, sobrang grateful po kami na maging parte po ng 116th birthday of Governor Roque Ablan Sr. Nagsagawa naman ng iba't ibang aktibidad ang Philippine Red Cross tulad ng bloodletting at medical mission. Ang Philippine Red Cross ay naging bahagi sa celebration ng 116th birth anniversary of Governor Roque Ablan Sr. So as part and highlights of this activity, the Red Cross offers various programs and activities on this day, which includes itong blood donation activity natin ngayon na ginaganap. At saka meron tayong ongoing na vaccination activity na open sa lahat. Itinatag at pinamunuan ng dating gobernador ang Ablan-Madamba Guerrilla Group ng Northern Luzon. Sila ay nagwagi laban sa puwersa ng Hapones sa Pampaniki, Solsona, Ilocos Norte noong Nobyembre 8, 1942. Ang kwento niya, di ba siya ang governor, mabait at tapos matapang, tapos di ba siya ang tagapagligtas sa atin noong Hapon yata Siya ang nakipagyera noon, hindi siya takot. Ang Ablan Day ay ginugunita kada taon tuwing ika-9 ng Agosto sa probinsya ng Ilocos Norte. Mirna Guillermo para sa Luzon Headlines. Nagtipon-tipon naman ang mga alagad ng sining at mga opisyal ng lungsod ng Baguio para balangkasin ang planong pagtatayo ng mga museo at art galleries sa lungsod. Magbabalik sa report, Sofia Pagaduan. I hope the other members of the City Council can come later. Nagsama-sama ang mga alagad ng sining, urban planners at mga opisyal ng lungsod sa kauna-unahang urban plan consultation para sa Creative Baguio City. This is supposed to be a sectoral public consultation involving our artists in Baguio and the
the heads of the various engineering and architecture profession. We are here to conduct this public consultation, the output and result of which will be further processed. We shall give a copy of the minutes to the appropriate agencies concerned. Isa sa mga natalakay sa konsultasyon ay ang mga pagtatayuan ng mga galleries kung saan maipapakita ang mga likha ng mga alagad ng sining ng Baguio. Kabilang dito ang Irisan, Duntogan, Camp 7, Luwakan Proper, Gibraltar at Burnham Central Business District. I'm really happy that this is moving forward into a city resolution to really put creativity at the center, at the core of urban planning. Ang pagiging creative city po natin ay hindi lang celebration ng festivals, hindi lang ito fairs, hindi lang ito exhibits. No, it's really about using our creativity to address urban decay, no, as mentioned by Councilor, and to really regenerate, muling buhayin ang ating naghihingalong syudad, no, na kailangan huminga ulit at magkaroon ng panibagong buhay para hindi siya mamatay. No? Isa sa mga nakilahok dito ang film director na si Julius. Suwestyon niya ang Art Deco o pagpapaganda sa mga lumang gusali sa lungsod upang gawing art galleries o museo. Art Deco, paano ba natin explain? All the architectural designs na nakikita natin on way back the American period. I've been looking into yung madali ko lang ma-access na Art Deco properties of Baguio City. And I know that some of these properties are privately owned. Pero talagang it's a wish, di ba? It's a wish na I hope na we can work something on them. Ikinatuwa naman ng mga opisyal ng lungsod ang masiglang diskusyon at kahalagahan ng opinyon at suhestyon ng mga alagad ng sining sa urban planning. How nice will it be na integrated doon yung ating wish for heritage zones, for culture and art zones, for creativity zones as part of our urban development. And that is something that I'm actively sharing naman with Architect Donna. So it's nice that we're working together towards this endeavor. Layon din ng konsultasyon na pagtibayin pa ang titulo ng lungsod bilang Creative City ng UNESCO Creative Cities Network. Magsisilbing gabay ang mga nakuhang opinyon at suhestyon sa mga susunod pang mga proyekto sa pagpapaganda ng lungsod. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. There is now a proposal to reinstate the death penalty, especially for heinous crimes committed in the Philippines. Ang tanong ba, meron ba talagang death penalty allowed by our Constitution and our laws? Under our present 1987 Constitution, it allowed the reimposition of the death penalty. So sa tanong na yon, we have a death penalty which can be imposed whether it is heinous or not. Unfortunately, or fortunately for those convicted, ang Republic Act 9346, which was passed by Congress, was a law prohibiting the imposition of the death penalty. And dahil dito sa Republic Act 9346 na ito, it suspended the effects of the death penalty. So the death penalty is now being imposed para lang hindi ka eligible for parole. Kung sakaling ang kaso mo ay drugs or kaso mo ay murder,
sesentensyahan ka ng death pero hindi yun i-impose because of RA 9346. So that minimum maximum for death penalty imprisonment is 30 to 40 years or ang tinatawag nilang reclusion perpetua. Again, this is decided in the case of Hernando versus people of the Philippines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Ilocano fashion designer pasok sa top 12 ng Ternocon 2022. Ang kwento susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Sa milk tea ng batang 90s, taratatin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Fashion designer mula Lawag, Ilocos Norte, pasok sa top 12 ng ikatlong edisyon ng Ternocon. May kwento si Von Del Prado. Pasok si Amor Albano sa top 12 ng ikatlong edisyon ng Ternocon Competition. Sa 42 kalahok, 12 ang napili bilang finalist. Very thankful na nakasali ako sa top 12. Ang Ternocon is like pag-aaral ng mga Pilipino, kasuotang Pilipino. So we have given the chance to know about our national costume. Ayon sa fashion designer,
napakimportanteng tangkilikin at ipagmalaki ang mga kasuotang sariling atin. Para sa akin is very important na dapat tangkilikin pa rin natin yung mga kasuotan natin because napakaganda ng mga costume natin. Tsaka kailangan ipagmalaki natin sa buong mundo na we are Filipino. Ginanap ang mentoring at workshop sessions ng naturang kompetisyon sa Teachers Conference Center sa Batangas City. Ang Turnacon ay isang kompetisyon para sa mga regional fashion designers. Ito ay bahagi ng #LoveLocal campaign ng Bench at Cultural Center of the Philippines. Ngayon, nasa Manila ako ulit din. May second lock-in pa kami this October. Then, November, kailangang matapos na lahat yung collection. Then, December, pictorial na. Tapos, January is the grand finals. Gaganapin ang Grand Finals ng ikatlong edisyon ng Turnacon sa January 28, 2023 sa Cultural Center of the Philippines New Black Box Theater o sa tanghalang Ignacio Gimenez. Von Del Prado para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.